Mas makakabuti na ihiwalay ang mga pares ng mga ibon na ito kaysa ilagay sa isang colony o mixed aviary, dahil nabanggit ko nga kanina na medyo agresibo sila pagdating ng breeding season. Ugali rin nila na nangaagaw ng pugad ng mga ibang ibon, kung saan hinuhulog nila ang mga lamang inakay o itlog na nasa loob ng pugad para angkinin at gawing sarili na nila yung mga nest na napili nila. Mas mabuti rin na i-breed sila pag nasa tamang maturity na isang taon, dahil madalas mag-suffer sa egg binding ang mga hen pag di pa masyado tama ang gulang o pagkulang sa calcium ang diet nila. Wala rin pinipiling buwan ang pagbe-breed ng mga cutthroat finches na to. Pero tamang-tama rin ang klima ng Pilipinas sa mga cutthroats, dahil sanay ang mga ito sa mainit na panahon kung kailan mas masipag sila mag-breed. Pero masasabing ang peak ng breeding nila ay pagtungtong na nila ng 2 hanggang 4 na taong gulang. Mga nasa 3 hanggang 7 ang bilang ng mga iniitlog nito, at nagsasalita ng hen at ang cock sa paglilimlim ng mga itlog. Mas mabilis rin mapisa ang mga itlog ng mga cutthroat kung ikukumpara mo sa ibang uri ng mga finches, dahil 12 days lang ang incubation period nila at hindi 14 days. Madali naman paitlogin ang mga ito, pero ibang usapan na ang makabuhay ng mga inakay ng mga cutthroat. May mga ibang breeder nga na nagsasabi na mas madali pang ipa-parent raise ang mga inakay nila kaysa ipa-foster. Yun nga lang, sensitibo rin sila sa mga pagsilip-silip sa pugad nila, at maaaring abandonahin nila yung mga itlog o inakay pag madalas nagagambala. Minsan naman kahit hindi sila nagagambala, bigla na lang hindi pa kakainin ng mga magulang yung mga inakay after a week, kaya hindi rin nakakabuhay.